Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Rodelio. Taong 1974, Tarabucan, Samar. Noong mga panahong ito, nakatira sa bahay ng tiyo ala niya itong si Rodelio. Kararating niya lang noon sa Tarabucan, gawa ng dito siya pinag-aral ng kanyang mga magulang. Sa lugar kasi nila, hindi maganda ang pagkakakilala ng mga tao sa kanya dahil na rin sa mga barkada niyang may masamang impluwensya. Aminado rin siyang nasangkot na siya sa mga krimen, kagaya ng pambubugbog, pagnanakaw ng mga gamit ng kanilang mga kaklase at kung ano-ano pa. Pero hindi niya ito ginagawa dahil sa walang-wala sila. Bagkus ginagawa niya ito, dala ng panguudyok mula sa mga kaibigan niya. Pagkatapos nilang pagtawanan ng kanilang inaapi, harap-harapan nilang sinisira ang mga kagamitan nitong nakukuha. At kahit alam nila na mali ang kanilang ginagawa, wala silang nararamdaman na kahit na anong takot. Hindi rin sila nasisindak na baka magsumbong ang mga ito. Gawa ng ilang beses na rin silang nareklamo. Dahil sa ganun niyang pag-uugali, kung kaya't nagpasya ang kanyang mga magulang na siya ay palipatin. Mahirap man para dito na siya ay pagtabuyan papalayo. Alam nila na yun lang ang nag-iisang paraan para mapabuti itong si Rodelio. Naniniwala ang mga magulang niya na sa pamamagitan ng tiyuhin nilang si Alan, magbabago ang kanyang tingin sa mga taong nakapaligid sa kanya. Kung hindi niyo kasi naitatanong, ang tiyuhin niyang yon ay kilalang antingero noon sa lugar ng Tarabucan. Marami na itong napaslang ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa, kaya naman bantog ang pangalan nito. Kilala rin niyo na may isang salita at may paninindigan sa mga bagay na alam nitong tama. Bagay na naging daan upang pagtiwalaan ito ng kanyang ama. Nang matanggap naman ng tiyuhin niya ang mensahe, agad naman yung nagpadala ng liham na naglalaman ng masaya nitong pagtanggap sa kanilang pakiusap. Kaya naman nang makumpirma ito ng mga magulang niya, agad siya nitong pinaluwas sa lugar nila. Dahil dito, wala nang nagawa si Rodelio kundi ang sumunod. Wala mang ideya sa lugar na pupuntahan niya. Minabuti na lamang niyang maghintay sa kung ano ang aabutan niya roon. Kalaunan, pagdating niya sa Tarabucan, bumungad sa kanya ang bahay ng tiyuhin niya na kabaligtaran sa tahanan kung saan siya lumaki at nagkaisip. Kung ang tahanan nila ay merong ikalawang palapag, ang bahay nito ay halos barong-barong lang. Wala rin itong kinakasama sa buhay, kaya naman nagtataka siya kung bakit nanatili pa rin itong salat. Pagpasok niya sa bakuran, dito niya nasilayan ang tiyuhin niya na masayang naglalakad papalapit. Pagpang-abot ng kanilang paningin, hindi niya maiwasang mapayoko dala ng pagkailang. Ngunit nang magsimula na itong magsalita, napagtanto niya na hindi ito kagaya ng kanyang inaasahan. Masayahing tao si Tio Alan Pinuno, at kapag kausap mo ito, wala kang mararamdamang hindi ka nais-nais. Batid din niyang napakabait nito, kaya naman sa loob ng 1 linggo, nagkasundo silang dalawa. Dito na rin niya nalaman ang lahat ng bagay na ipinagbabawal nito, kaya naman naging maingat siya. Pilit niya talaga noong sinusubukang magbago, subalit tuwing ginagawa niya ito, merong mga nangyayaring bagay na hindi niya inaasahan. At nagsimula ang lahat ng yon noong sumapit ang unang araw ng pasukan. Kagaya ng inaasahan, nakahakot na naman siya ng mga panibagong kaibigan. Ang problema, yung mga barkada niya ay di hamak na mas masama pa kumpara doon sa mga nauna. Hindi lang kasi siya nito inudyuka na magnakaw o manakit ng kung sino-sino, bagkus may mga pagkakataong inuutusan siya nito na manakit ng mga matatanda sa baryo. Noong una nagawa niya pa itong mapigilan, pero sa katagalan, habang paunti-unti na siya na ang nagiging sentro ng pang-aapi,
ipinakita niya sa mga ito kung ano ang tunay niyang pag-uugali. At sa kagustuhan na makuha ang respeto ng mga bago niyang kaibigan, kung kaya't nagdesisyon siya na gawin ang pinakamasamang nagawa niya sa buong buhay niya. Ayon kay Rodelio, napagkasunduan nila noong takutin at sakta ng isang matandang babae na nakatira sa gilid ng baryo. Wala yung ibang mga kadugo at ang masaklap pa, nag-iisa na lang din ito sa buhay. Napakatanda na rin ng taong yon, sa puntong hindi na ito gaanong nakakakita at nakakaaninag ng mga taong bisita niya. Bago nila isagawa ang kanilang nais mangyari, pinagplanuhan nila ito ng maigi. Hapon na nang dinayo nila Rodelio ang bahay nito, kung saan unang silay niya palang sa matanda, agad niya na yung sinunggaban. Gamit ang malaking tipak ng kahoy, pinagpapalo niya ito sa iba't ibang bahagi ng katawan. At kahit nakabulagta na ang matanda, di niya pa rin yun tinantanan hanggang sa makita niya itong umunat na ang katawan. Pagkatapos ng ganoong insidente, bumalik siya sa kinaroroonan ng kanyang mga kasama habang pinupunasan ng mga dugo sa mukha niya. "O ano? Kumbinsido na ba kayo?" Galit na wika niya sa mga ito. Nang marinig naman ng mga kaibigan niya ang kanyang sinabi, imbis na sumagot, nagmadali yung tumakbo papalayo. Pagsilay niya sa ikinilos ng mga ito, doon pa lamang niya napagtanto na isang malaking kahangalan ang kanyang ginawa. Dahil sa mga sandaling yon, iisang bagay lang ang pumapasok sa kanyang isipan, at ito ay walang iba kundi ang posibilidad na isumbong siya ng mga kaibigan niya sa barangay. At sa sobrang takot noon ni Rodelio, hindi niya na yun sinundan. Dali-dali rin siya noong bumalik sa bahay ng tiyuhin niya at nagpanggap na walang nangyari. Sa isip-isip niya, itatanggi niya ang lahat ng alegasyon ng mga ito para malusutan niya ang problema. Nagdesisyon din siyang gantihan ng mga taong yon pagkatapos niyang mapatunayan na malinis ang kanyang sarili. Pagsapit ng gabi, habang naghahanda na siya para magpahinga, narinig niya ang pagtawag ng tiyuhin niya sa kanya. Halos makailang beses na rin yung kumakatok sa kanyang silid, kaya naman napilitan na siyang lumabas para ito ay kumprontahin. Takot na takot man itong si Rodelio, minabuti niyang manatiling kalmado upang masagot niya ang lahat ng mga itinatanong nito. Bakit ho, tiyo? May ipapagawa ho ba kayo?" Bungad niya rito habang nakatingin sa malayo. Nang marinig naman ng tiyuhin niya ang kanyang sinabi, laking gulat na lamang niya nang bigla nitong hilahin ang kanyang damit hanggang sa magkalapit na ang kanilang mga muka. "Huwag ka nang magmaang-maangan, Rodelio, dahil alam ko kung ano ang iyong ginawa. Halika, meron akong ipapakausap sa'yo." Pagkasambit nito ng mga kataga, bigla siya nitong kinaladkad patungo sa sala ng bahay. Napakahigpit ng pagkakahawak nito sa kanya, sa puntong hindi na siya makahinga. At kahit gustuhin man niyang kumawala mula sa mga kamay nito, masyadong malakas ang pagkakahawak nito. Bagay na naging daan upang hindi na niya ninais pang lumaban. Sa oras kasi na magpumiglas siya, mas lalo lang tatagalang pananakit nitong ginagawa sa kanya. Pagdating nila sa sala, dahan-dahan nanlaki ang kanyang mga mata matapos niyang masilayan ang matandang babae na binugbog niya kanina. Ayon sa kanya na, nung makita niya ito noong mismong gabi, wala na siyang napansing kahit na anong pasa sa mukha nito. Masigla na rin yon, tapos ang nakakapagtaka pa sa lahat, nakakatayo na ito ng tuwid, gayong baluktot ang gulugod nito. Sa pagpang-abot ng kanilang paningin, napangiti lang naman ang matanda habang pinakikinggan ng mga bagay na sinasabi ng tiyo niyang si Alan. Ayon sa tiyuhin niya, nakilala ni Rodelio ang taong yon at alam din niya kung ano ang ginawa niya rito. Mariin din itong inilahad na mas mainam na humingi na lang siya roon ng tawad upang hindi na mas lalong lumala ang kanyang sitwasyon na kinakaharap.
Paalala pa ng tsuhin niya, hindi magtatapos sa paghingi ng tawad ang lahat ng kinakaharap niyang problema dahil sa yun pa lamang ang simula. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman niyang tinanong ang tsuhin niya kung ano pa ang gustong mangyari ng matanda. Napagtanto niya kasi na di naman pala yun napuruhan, kaya walang rason para palalain pa nila ang sitwasyon. Ngunit nang marinig nito ang kanyang sagot, bigla na lamang siya nitong sinuntok sa dibdib hanggang sa siya ay mapasubasob sa lupa, dala ng matinding sakit. Pinilit pa niya noong tumayo pero sa sobrang sikip ng kanyang paghinga, hindi niya na ito nagawa pa. Nagsimula na rin siyang maglaway noon at halos pakiramdam niya mamamatay na siya. Gayunpaman, sa kabila ng ganun niyang estado, di siya tinulungan ng tsuhin niya. Hindi nagtagal, nang medyo kumalma na ang kanyang nararamdaman, muli siya nitong dinarag papalapit dito habang walang sawang minumura. May mga pagkakataon ding binabatukan pa siya nito na parabang hindi siya nito kapamilya. Matapos ang mga pangyayaring yan, dito niya naunawaan kung anong klaseng tao ang tsuhin niyang si Alan. Mabait ito sa mabait, pero wala itong awa sa mga taong nagkakasala. Dahil sa ganoong sitwasyon, pinili na lamang niyang sumunod at hindi na lumaban pa. Naisip niya kasi, kasalanan naman niya ang lahat, kaya mas magandang tanggapin na lamang niya ang galit at parusang ipapataw nito sa kanya. Kalahating oras pa ang lumipas. Pagkatapos siya nitong saktan, pinaluhod siya nito sa kumpul ng munggo na inilagay nito sa harapan ng altar. May mga panalangin din yung ipinabasa sa kanya na halos 100 beses niyang uulitin. At kapag hindi niya ito natapos, hinding-hindi siya makakaalis sa ganoong kalagayan. Mariinding inilahad ng tsuhin niya, seryosohin niya ang parusa kung ayaw niyang umulit pa. Pagsapit ng sumunod na araw, parang lantang gulay na itong si Rodelio. Halos buong magdamag siyang nagkabisa ng dasal dahil sa may mga pagkakataong nakakalimutan niya ito. Bandang 6:00 na rin ng umaga siya noon natapos, kaya di siya kaagad nakatayo. Matinding sakit ang pinagdaanan niya, kaya naman nang mapansin ito ng tsuhin niya, hindi na ito nagdalawang isip na sila ay tulungan. Magkakalahating araw din siya noong nagpahinga para lamang manumbalik ang lakas sa mga binti niya. Kinahapunan, nang medyo nakakapaglakad na siya, muli siya nitong tinawag para kausapin. Iniharap na rin ito ng malumanay ang matanda upang magkaroon sila ng pagkakaunawaan. At sa kanilang pag-uusap, dito na nito tinalakay ang lahat ng mga nangyari. Detalyado itong inilahad ng tsuhin niya, kaya hindi na siya nakapagsinungaling. At para mas gumaan ang kanyang parusa, pinili na lamang niyang sumang-ayon at aminin ang kanyang pagkakasala. Nang marinig naman niyo ng matandang pinagtangkaan niya ang buhay, kalmado itong nagsalita ukol sa desisyon nitong patawarin siya. At maliban sa mga bagay na yon, wala na itong inilahad na iba pang mga detalye. Matapos naman yung marinig ng tsuhin niya, taos-puso itong nagpasalamat sa matanda. "Huwag ho kayo mag-alala, Aling Lorna. Gagawin ko ang lahat para madisiplina ang batang ito. Pagpasensyahan niyo na lang at wala pa itong kaalam-alam sa mundo. Maraming salamat ho sa inyong pangunawa." "Walang anuman, Alan. Kung hindi lang dahil sa'yo, di ko to palalagpasin. Sige na, Alan. Mauna na ako at marami pa akong gagawin. At ikaw naman, Rodelio, magpakatino ka na. Dahil hindi sa lahat ng oras nasa panig mo ang swerte." Pagkasambit nito ng matanda, agad naman yung umalis. Pagsarado naman ito ng pinto, naiwan siya sa tabi ng tsuhin niya habang matyagang naghihintay sa mga sasabihin nito sa kanya. At nang magsimula na ang kanilang pag-uusap,
Dito niya nalaman na isa palang aswang ang matandang kanyang sinaktan. Bagaman hindi ito kumakain ng tao, napakabagsik nito sa mga taong nagkakaroon ng pagkakasala sa kanya. Dagdag pa nito na, sa kanilang magbabarkada, siya lamang ang binuhay ng matanda, alang-alang sa kanilang pagsasama. Mariin din itong inilahad na hindi lang ang matanda ang nag-iisang aswang sa lugar nila, kaya magdoble ingat siya. Hindi sa lahat ng oras kaya siya nitong salagin, kaya ang tanging masasandigan niya sa lahat ng pagkakataon ay ang mabuting pag-uugali. Rodel, binabalaan na kita mula sa araw na ito. Kapag naulit pa ang ganoong gulo, hindi lang yan ang aabutin mo. Huwag kang umasang magiging mabait ako sa'yo. Dahil kailanman, kinasusuklaman ko ang mga taong may kasamaan sa katawan. At kung hindi kita mapapatinaw sa magandang usapan, alam mo na ang mga magiging kasunod nito. Huwag mo sanang kakalimutan na hanggat narito ka sa aking pamamahay, kargo kita. Ako ang magtutuwid ng lahat ng mga malimong paniniwala. At ako ang unang-unang susuporta kapag meron kang nagawang mabuti sa iyong kapwa. Hindi ka rawagan ng pagiging mabuti, Rodel. Kaya mula ngayon, gusto ko na magbago ka na. Matapos naman itong makapagsalita, hinawakan siya nito sa ulo habang maamong tinitingnan. At nung masipat niya ito, doon niya napagtanto ang kabutihang loob ng kanyang tiyuhin. Alam niya na hindi siya nito gustong saktan, ngunit para matuto, kailangan siya nitong disiplinahin kahit labag sa loob nito. Dumaan pa ang mga araw. Dahil sa gulong nangyari, hindi na muna siya pumasok sa paaralan. Nakapagdesisyon na rin siya noong tumigil para naman kahit papaano makaiwas na siya sa mga kaedad niyang may masamang impluwensya sa kanya. Ito na muna ang prioridad niya sa buhay, kaya kahit mahuli sa pag-aaral, wala itong problema. Upang hindi naman siya maburyong sa bahay ng tiyuhin niya, minabuti niyang sumama sa paghahanap buhay nito. Madalas kasi, tumatawid ang tiyuhin niya sa mga karatig lugar para magbenta ng kalan na nililok nito. Nanggagamot din yon sa mga baryong napupuntahan niya, ngunit madalas wala itong tinatanggap na abuloy. Di naman yun kaso sa kanila, sa kadahilanang ang serbisyo nito ay hindi mapapantayan ng kahit na anong halaga ng salapi. Dagdag pa ni Rodelio na wala itong inaatrasang karamdaman, lalong-lalo na sa mga nilalang na lumilikha nito. Naniniwala kasi ang tiyuhin niya na para mapatay ang isang karamdaman, kailangang pugutan ito ng ulo. Kapag kasi hindi niya ito ginawa, magpapatuloy lang ang ganoong pangyayari sa mga taong hindi pa nito nabibiktima. Ngunit kapag tinapos mo ang ulo nito, ora mismo wala ka nang iisiping problema. Ang kaso nga lang, kaakibat nito ang matinding panganib. Harap-harapang inamin ng tiyuhin niya na napakarami nitong kaaway. Isa yun sa mga rason kung bakit malimit na lang ito kung lumakad. May mga nakalaan din yung araw upang masigurong ligtas ang lakad nila laban sa mga mortal nitong kalaban. Nang marinig naman ni Rodelio ang sinabi nito, agad naman niya yung tinanong ukol dito. Hindi niya kasi sukat akalain na ang katulad ng tiyuhin niya ay maraming kaaway sa lugar nila. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, tumawa lang naman ito habang sumasagot ng, Iba ang pag-uugali ng ating mga kalaban, Rodel. Kagaya rin natin sila, pero mas mabagsik lang. Dahil di katulad ng mga tao na marunong magpaubaya, ang mga ito'y nakikipaglaban hanggang sa kanilang kamatayan. Ubusan ito ng lahi at walang pakialam ang mga nilalang na yan kung sino ang tama at mali. Dagdag pa nito na sa paglipas ng panahon na dumarami na ang kaaway niya, nagpasya na ito na iselyo na ang lugar nila. Bawat maninirahan ng mga nilalang ay may pahintulot mula sa kanya dahil kung nataong tumira lang yun doon ng walang basbas,
unti-unti itong papatayin ng lahat ng mga pangontrang ibinaon niya sa lupa. Ito rin ang rason kung bakit lahat ng mga nilalang na nakatira sa baryo ay pawang hindi kumakain ng tao. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, abot langit ang naramdaman niyang pagkagulat. Di niya kasi sukat akalain na ganun pala katapang at kalakas ang kanyang tiyuhin. Magmula rin noong malaman niya ang tungkol sa bagay na yon, naging masunuri na siya sa lahat ng habili nito. Iniiwasan na rin niyang maglakwatsa kung saan-saan sa takot na baka makaharap niya ang mga nilalang na may mortal na galit sa tiyuhin niya. Akala noon ni Rodelio ligtas na siya, pero hindi niya alam, nagsisimula pa lang ang lahat. Pagsapit ng buwan ng Nobyembre noong mismong taon, may nangyaring malaking handaan sa baryo. Marami ang pumunta dahil na rin sa paanyaya ng mga pamilyang nagpagal at nagsakripisyo para maisagawa ang malaking handaan. Nang malaman naman yun ni Rodelio, di siya nagdalawang isip na ilahad ito sa tiyuhin niya. Matagal-tagal na kasi sila noong hindi nakakababa ng bayan, kaya naman naisip niya na baka pumayag din ito sa plano niya. Ngunit nang marinig nito ang kanyang istorya, hindi ito nagdalawang isip na tumutol. At pagtitig nito sa kanya, seryoso itong sumagot ng, "Karamihan sa mga pupunta dyan, mga kalaban natin. Malimit nila yung ginagawa isang beses sa isang taon bilang pagkilala sa mga kadugo nilang matagal nang nawalay sa kanila. Ibig sabihin, ang handang yan ay hindi para sa tao, kundi para sa nilalang na nasa panig ng kaliwa. Ikaw ba? Maati mo bang pumunta dyan? Gayong karamihan sa iyong mga makakasalamuha ay hindi mga ordinaryong tao? Hayaan mo na lang silang magsaya. Mas mainam na manatili tayo rito dahil dito sa bahay ko ang ating kaligtasan." Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi na siya nakaimik. Alam niya kasi na kahit anong katwiran niya, hindi na magbabago ang isip ng tiyuhin niya. Dahil dito, pinili na lamang niyang sumunod. Ngunit isang linggo bago magsimula ang handaan, may dalaga siyang nakilala na tila bang pumupukaw sa damdamin niya. Palagi itong nagpapapansin kapag wala ang tiyuhin niya at madalas siya pa ang dinadayo nito. Siyempre bilang binata itong si Rodelio, hindi niya ninais na palagpasin ang ganoong pagkakataon. Kaya naman nang makahanap siya ng tsansa, kinausap niya ang dalaga. Dito niya nalaman na taga-baryo pala ito at naghahanap ng mga taong maiimbita sa nalalapit na handaan. Pagkarinig niya sa sinabi ng dalaga, agad naman siyang tumutol. Ang kaso lang hindi siya nito tinantanan hanggang sa napapayag siya nito. Labag man yun sa loob ni Rodelio, aminado siya na noong mga sandaling yun, nakapagbigay na siya ng kanyang pangako sa dalagang yun. Dahil dito, wala siyang magagawa kundi ang isikreto ito sa kanyang tiyuhin. At sa pagsapit ng araw ng handaan, habang nagpapahinga si Tio Alan, pasimpleng pumuslit si Rodelio patungong baryo. Hindi niya na naisip ang magiging bunga nito, gawa ng ang tanging nais niya, mapagbigyan ng hiling ng dalaga sa kanya. Hindi naglaon, nang marating niya ang lugar kung saan idadaos ang handaan. Dito niya nasilayan ang maraming tao na nagkakasiyahan. May mga nakita rin siyang pamilyar na mukha sa kanya, kaya naman paunti-unti nawala ang mga alalahanin na nararamdaman niya. Naisip niya na hindi totoo ang sinabi ng tiyuhin niya, kung kaya't pinili niya na gawing pinakamasayang gabi yon ng buhay niya. Di na kasi umalis sa kanyang tabi yung dalaga, kaya naman hanggang sa sumapit ang sayawan, magkasama silang dalawa. Naroon din ang dati niyang mga kaibigan, kaya habang kumakain meron siyang mga nakakakwentuhan. Ang kaso lang pagtungtong ng 10:00, lahat ng pailaw sa liwasan bigla na lamang nawala. At sa isang iglap, karamihan sa mga taong dumalo nagkagulo na. Bawat isa gusto nang lumabas sa lugar na yon
Ang problema, hindi nila ito magawa-gawa na animoy merong hindi nakikitang harang na pumipigil sa kanila. Dala ng kuryosidad, sinubukan din ni Rodelio na lumabas mula rito pero wala ring nangyari. At ang mas nakakabahala, yung mga taong hindi sumasabay sa kanila, napapansin niya na parang nakatayo lang, animoy wala itong binabalak na gawin. Hindi nagtagal, paunti-unti nawala ang mga taong yon sa kanyang paningin at kasabay nito ang pagrinig nila ng mga kakaibang huni. Paulit-ulit itong bumubulong sa kanilang mga tenga hanggang sa bigla na lamang sinunggaba ng isang napakaitim na nilalang ang kasama nila. Pagbagsak nito sa lupa, agaran itong nilapa sa may bandang puwak kaya hindi na yon nakapalag. At ora mismo kumalat ang dugo nito sa paligid kaya naman ang mga taong nakakita rito agad na nagsipulasan papalayo. Matinding takot na ang namutawi sa kanilang mga kaisipan, dahilan para hindi na ito makapag-isip ng tama. Maski nga siya, aminado na wala na roong kaide-ideya kung papaano pa rito makakaligtas ng buhay. Mabuti na lang, habang nilalapa ang kanyang mga kasamahan, dumating ang tiyuhin niya na merong daladalang sundang. Pagsilay niya rito, agad niya yung nilapitan at nang magkatitigan na sila, doon niya nakita ang batong pilit nitong iniaabot. Paghawak niya rito, tsaka pa lamang siya nakatagos sa harang na pumipigil sa kanila na makalabas. Pagdating naman niya sa kabilang ibayo ng liwasan, sinalubong siya ng malakas na batok ng tiyuhin niya habang nagwiwika ito sa kanya. Ang tigas talaga ng ulo mo, Rodelio. Hanggang kailan ka ba magiging ganyan? Hindi ka ba talaga matututo? Tingnan mo ang paligid mo. Isa ba yung malaking biro para sa'yo? Pasensya na ho, tiyo. Hindi ko inaasahan na magiging ganito eh. Biktima lang ho ko, tiyo. Maniwala ho kayo. Agarang sagot niya habang unti-unting napapaiyak. Pagkasambit niya nito, tsaka pa lamang niya inilahad ang tunay na nangyari. At syempre, kagaya ng dati, wala namang nagawa ang tiyuhin niya, kundi siya ay patawarin. Kahit papano kasi, aminado rin naman yung nagkulang sa kanya. Hindi rin kasi nito nabanggit ang tungkol sa abilidad ng mga nilalang namang akit. Matapos ang kanilang pag-uusap, niyaya siya nito na maupo sa harapang bahagi ng liwasan kung saan nakikita nila ang lahat ng kaganapan. Ayon sa kanya, na kung siya lang ang masusunod, mas nanaisin na niyang umuwi noon pero hindi ito pinahintulutan ng tiyuhin niya. Naniniwala kasi ito na para siya ay magtanda, kailangan niyang masilayan ng sarili niyang mga mata ang totoong nangyayari sa baryo nila. Dagdag pa nito na, sa pamamagitan ng mga karumal-dumal na pangyayaring kanyang masisilayan, sigurado ito na siya ay magtatanda na. Nang marinig naman niya ang sinabi ng tiyuhin niya, hindi siya nakapalag. At mula sa gabing yun pinuno, nasaksihan ni Rodelio ang karumal-dumal na pagpatay ng mga aswang sa mga taong nakidalo. Nasaksihan mismo ng kanyang mga mata kung papaano ito magpumiglas para lamang sa mga buhay nila. Subalit dahil sa hindi nakikitang harang na bumalot sa liwasan, wala itong naging pag-asa. At di nagtagal, para itong mga baboy na kinatay ng mga nilalang. Bawat patak ng dugo, sinimot ng mga ito at hindi sila nito tinigilan hanggang sa kalansay na lamang ang matira sa kanila. Dagdag pa niya na, dumaan din sa matinding paghihirap ang mga biktima bago yun tuluyang pumanaw. Yung isa nga sa mga ito, nakita niya kung papaano putulan ng mga binti at braso bago tuluyang hiwain ang mismong dibdib nito. Hanggang sa mamatay ang taong yon, sigaw yun ang sigaw, pilit na nagpupumiglas para maisalba ang kanyang buhay. Ngunit dahil sa lakas ng mga nilalang, hindi rin ito nagtagumpay. At kagaya ng maraming biktima, pumanaw ito buhat sa matinding paghihirap.
Pagkatapos naman niyang masilayan ang lahat-lahat, kampante silang umalis sa lugar. Habang lumalayo sa liwasan, nabanggit niya sa tiyuhin niya ang tungkol sa mga kaganapan. Inilahad din niya na marami ang namatay noong gabi, kaya malabong hindi ito mapansin ng karamihan. Hindi yan mapapansin, Rodel. Maniwala ka sa akin. Matagal na yung nangyayari rito. At alam mo ba, hindi lang ito ang unang pagkakataon na maraming namatay sa isang gabing pagsalakay. Ilang beses na rin namin silang sinubukang pigilan, ngunit sadyang hindi namin matuklasan ang pangontra sa harang na kanilang ginagawa. Kaya kahit masakit para sa akin na masilayan ng ganoong sitwasyon, wala rin ako magagawa. Dagdag pa nito na, hindi lang din dito magtatapos ang kanilang kalbaryo sa kadahilanang nakakain siya ng mga pagkaing inihanda ng mga ito. Masama yung senyales para sa tiyuhin niya. Kaya naman pagka-uwi nilang dalawa, agad siya nitong binigyan ng paunang lunas. 3 beses din siya nitong tinawas hanggang sa makita nito ang laso ng pagkaing nakaimbak sa loob ng katawan niya. Inabot ng 6 na araw ang nasabing gamutan bago niya naisuka ang lahat ng pagkaing nakain niya. At nung mailabas niya yon sa kanyang tiyan, halos ilang oras na nanatili ang baho nito sa loob ng kanilang tahanan. At magmula noon, Pinuno, di na talaga sumagi sa isip niya na ipagsawalang bahala ang lahat ng payo ng tiyo Alan niya. Awa naman ng Diyos, yun na ang naging huling pangyayari sa kanyang nasaksihan. Sa sobrang takot kasi niya noon, ingat na siya, lalo na kapag meron siyang mga bagong kakilala. Di man masasabing matindi ang karanasan ni Rodelio, isa yon sa mga bagay na nagsilbing bangungot sa buhay niya. Ika nga niya, madali lang magsalita kapag hindi ikaw ang nakaranas. Pero kung ikaw na ang nalagay sa ganoong sitwasyon, maunawaan mo kung gaano ito kapanganib. Hanggang sa kamatayan ni Rodelio Pinuno, paulit-ulit niyang inilahad sa kanyang mga supling ang tungkol sa nangyari noong minsan siyang dumalo sa handaan ng mga aswang. Pero ang talagang pinakabida sa kwento niya ay ang kanyang tiyo Alan, ang mabangis na albularyo sa Tarabucan, Samar.